Sir President, ano po yung napag-usapan ninyo with the family ng Ortega at ano pong apela nila? Meron po mga request sa preliminary investigation, yung paglalagay sa hold order ng ibang suspects, maraming detalye. So may binigay sa amin notes, humingi ako na sulat para siguraduhin ma-meet lahat ng inaasam nila mangyari. Okay. Pangulo, bilang ako din po yung presidente ng Palawan Press Club dito, ano po ang pwedeng maibigay na assurance at magagawa po ng Palasyo ng Malacanang towards sa issue po ng media killing, dahil ito na po ang ikalawang pagkakataon na may mabatay po na kasama namin sa media at di umano ayon po sa isa sa sworn statement, kung naging matagumpay at hindi nahuli ang suspect, may isa pa na ililikidahin sa aming hanay. Well, number one, na-arresto. No? Na-arresto, dinaan sa questioning, na ituro yung mga ibang kasabwat. Nahabol na po ng gobyerno marami doon sa mga supposed to alleged involved. No? Siyempre, kaya technical tayo, wala pa akong nako-convict. Tapos, mula nung kampanya, talaga naman advocacy natin, pag may ginawa kasalanan, kailangan may katiyakan na kaparusahan. So, tingnan lang po yung record, no? Doon sa kakaumpisa po natin, bago nung SONA, 6 yung extrajudicial na killings, no? Na sa panahon na po natin. Matagal na po na 5 of them have been solved. At karamihan po doon ay nasa korte na sa kasalukuyan. Ngayon, siyempre gobyerno, hindi tayo nag-i-issue ng mga aresto kayo within 24 hours. Parati sinasabi natin, hanapin nyo sino talagang gumawa, i-build up yung kasong tama, tinututukan ng DOJ natin para yung conviction rate natin na 14% mapataas. Tapos kumakausap rin tayo sa judiciary na kung pwedeng, paano ba natin i-improve? Alam nyo, nababahala ako, hindi lang po sa killings, pati sa drugs. Sa drugs, 1% lang ang conviction. No? Eh ano mangyayari kung may batas ka tayo maganda, wala naman napaparusahan, eh di tuloy lang ng tuloy yung ginagawa ng mali. At yun hindi natin papayagan. So dito, yung si Secretary de Lima isa sa pinakapagod na membro ng kabinete. Dahil ang dami nga natin pinapatutukan sa kanya. No? So dito, hindi tayo talaga tumitigil. Nahabol natin yung palagay natin talagang may sala. Hindi tayo nagso-showbiz lang na may pinoproduce na result. So, maniwala ako pa naman po, pag pinagtsagaan, hinanda yung kasong tama, eh magkakaroon tayo na conviction at yung may sala, makukulong. Pag nakulong, sana maging deterrent doon sa iba pa na meron kasiguraduhan sila. Gayahin nyo to, no? Meron kayong pagkalalagyan talaga at yung kulungan. Okay, salamat. Maraming salamat. Ay, last, kaya. May isa pa yata. Last. Yun lang pong ginawang Pangulo. Gusto ko lang po susugan yung usapin na kinababahala ng local media. Kasi nga po, ang gusto sana namin iparating sa Pangulo, yung proactive po sana na response na maaari namin mahiling upang itong specific case ng Palawan ay matutukan ng Malacanang, dahil po evolving pa lang yung investigation, marami pa pong mga witnesses, suspects na nagsasalita at nabibingit po sa isang mahirap na sitwasyon ang hanay ng mamamayan ng Palawan. Gusto sana po namin ma-address yun yung specific issue na yun. Well, yung nung araw ko pa naman nung minumungkahi, siyempre may isang panig nga, may gumawa ng krimen, mahuli, makulong. No? Pero may kabila rin ho yun. Yeah? Yung kabilang panig ng equation, yung self-policing ng media. No? Kayo na magsabi sa akin kung effective o hindi. No? So, ang problema, meron naman ng ibang nagreklamo na umaabot sila sa frustration. No? Pero, kumbaga, sabihin natin, yung kotong, hindi lang raw sa kapulisan na. No? Meron nung kaming, ayaw ko naman nung kayong awayin, no? At hindi ko sinasabi sa Palawan po to, pero nationwide ko na lang. Meron tayong isang facility na kailangan secure. Ang hingi po ng media, kailangan access sila 24/7. No? At access to everything. Pero yung facility yun, hindi naman sila talagang organic na tao doon. Dahil nagigpit dahil dapat yung mga tao na nagtatrabaho doon na may access dito sa mga sensitive areas na to, eh halos lahat na lang ng may kursunada pwede. So, in effect, wala na yung talagang bawas na bawas yung seguridad ng lugar. So, ano mga maganda ginawa natin? Libo-libo kasi yung passes na ibinibigay. So, nagigpit tayo sa passes. Yung talagang may sadya dyan, no? Bakit hindi nabibigyan natin? Hindi permanente. Kung may kailangan ka, may storya ka dyan, sige, mag-apply ka, bibigay sa'yo. Pero wag naman yung, maski wala kang ginagawa, tambay ka doon. Dahil hindi ka, yung nabati ko sa tayo na hindi nga secure yung facility yun.
So, nung ginawa po natin yan, pinagtulong-tulungan po yung inatasan natin na yung higpitan na seguridad dyan, nung hinihigpitan niya para i-preserve yung interest ng buong bansa. No? Eh, nangyari parang inatake ng lahat na lang, pati asawa niya. Maski anong isyong may sulat, banat ang banat. Kawawa ho yung tao. Na ginagawa lang naman yung interest natin lahat. So, ang apela ko dito, sa panig ng problema, no? Yung abusado, yung mga palagay nila lampasin na sa batas. O yung kabila naman po, no? Siguraduhin natin, taas natin yung ating standards, yung nandiyan na po sa Code of Ethics, mapatupad natin ang buo. At sa ganun paraan, di ba? Yung talagang lahat magbabalik, kung meron man tayong pagtatalunan, o diretso na tayo sa korte, hindi na tayo humahantong kung saan-saan pa ang lugar na ayaw naman natin puntahan lahat. Pero ganun pa man din, yung may ginawang krimen, pasensyahan tayo kung sino ka man, no? Talagang sadya nito gobyerno to, gagarantiyan sa lahat ng mamayan, meron may kasalanan, meron kaparusahan. Di ba? Salamat po.